Good morning po mga kaibigan, mga ka-viewers. Yan po yung aking bunso na si Bunso, si Vince. Hello. Yan po siya. Welcome back to my YouTube channel, MGM Cargo. Ngayon pong araw na to ay papunta tayo sa cable car at sa boat. Magbo-boat po tayo, samahan nyo po kami. Ticket time for boat. Don't forget to please like, share, and subscribe our YouTube channel. Dali lagi sa ibang dito. I like the weapon of loss. Lo chiamo dalla pratica un'altra volta, cazzo. Sana po yung nag-i-enjoy kayo sa aming pagtutur yung araw na to. Dito lang po yan sa Lake Como, towards Belagio here in Italy. Cool break lang.
It's 1 hour. Yeah, so that goes west from Don't forget po, please like, share, and subscribe my YouTube channel, MGM Cargo. At ang ating Facebook page na MGM Cargo. Meron tayong website na www.mgmcargolimited.com sa ating lahat ng mga promotion ng balikbayan boxes, pag-games, updates. Vamos a por Italia. Vamos a 3 países. Narito na po tayo sa Belagio. So here, we go down. Belagio. Ricorda a tutti i passeggeri di indossare la mascherina. Ganito naman po bahay ninyo. Nasa tabi na. Baka si George Clooney nandito pa. Okay, si Lady Gaga. Sure, the boss.